Quezon City ngayong Pasko, maririnig ang masiglang tinig ng mga batang mananawin. May hawak na tansan, lata, at maliit na tambol. Sabay-sabay silang kumakanta ng mga awiting mamasko na may halong tuwa at kasiglahan. Sa kanilang ngiti at talo ng boses, para bang sumasayaw ang hangin sa saya. Ang simpleng pag-awit nila ay nagbibigay kulay, init at buhay sa bawat bahay na kanilang napapasyalan. Ang mga batang nangangaro din ay paalala na ang Pasko ay nasa puso, sa tuwa, pag-asa, at pagpapahagi ng pagmamahal kahit sa simpleng awit. Lablab! Baba! Wag, mabigatan! Sa bawat kanto at pamilihan ng Quezon City tuwing Pasko, hindi mawawala ang bango ng litsunan at bibingkahan. Ang amoy ng bagong lutong bibingka at puto bumbong ay nagdadala ng alaala ng simbang gabi, awanan at kwentuhan. Hindi lamang ito pagkain. Ito ay simbolo ng kasalanan, pagkakaisa at tradisyon ng mga taga-Quezon. Ang bawat kagat ng bibingka at bawat hiwa ng lechon ay paalala na ang tunay na saya ng Pasko ay nasa pagbabahagi ng biyaya, pagmamahalan at pag-alala sa ating pinagmulan. Sa QC, na sa kabila ng pagbabago, buhay ang ating tradisyon at malasaki tulad ng mainit na bibingka at lechon, maghatid tayo ng init at ligaya, upang maging makulay at masagana. Isa sa pinakamasayang larong Pinoy sa Quezon City, ang pukpok paleo tuwing Pasko ay mas lalo pang makulay. Puno ng sabuhayan, iyawan, at kantsawan. Habang ang nakatira na kalamok, hinahanap at hinahampas ang paleo tuwing sa presang candy, laruan, at strong goodies. Higit pa sa laro, ito'y sagisag ng pagiging malikhain at pagyaga ng mga taga-pusi, kung saan bawat hampas ay sumasalamin sa sama-samang saya at diwa ng Pasko. Tulad ng pukpok paleo, ang QC ay marunong magtiyaga, magtiwala sa gabay ng kapwa, at igiwan ng tagumpay na sama-sama.